overall most competitive among component cities, nakuha kang Naga City ang top 1. Buda ang Legazpi City top 2. So Sir Jo, siguro tawan ta ka ng pagkakataon na i-explikar sa satuyang mga paradangog kung ano ining CMCI. Ano ang importansya ka ini? Siguro idire-diretso mo na po. Ma'am Bem. Ining CMCI or the Cities and Municipalities Competitiveness Index, it is an annual ranking, Ma'am Bem, kaining mga ining apod tang mga cities and municipalities na kung saan pigra-rank tayo ni based duman sa 5 pillars na i-discuss ta nga ni itong 5 pillars are the economic dynamism, government efficiency, infrastructure, resiliency, and the latest na pillar na ilan for the 2021 competition is the innovation pillar. Ngunyan, programa ini kang Department of Trade and Industry in which ini-encourage ta ang mga local government units na mag-gather and mag-submit data duman sa system developed by the Competitiveness Bureau na kung saan malaw sila duman sa system na ito. So, pagkatapos yung mga data na kaituhan ilalaw nila, i-input nila para ma-measure ta ang performance kang mga local government units na kung saan kinategorize ta so natanong nga ni Ma'am Bella, highly urbanized cities, component cities, then sa mga municipalities we also have this the first and second class municipality. So categorize man yan, bako man na magko-compete so first class municipality against the sixth class municipality. So kinategorize the first and second, another category is the third and fourth, and the last category ay itong mga fifth and sixth class municipalities. So ngunyan, more than the competition, so more than the competition, mas kaya nga ni nakataram lang digdi that it encourages local government units to gather and submit the data pertaining to these particular pillars or ito yung mga parameters para masukol ta ang competitiveness nila. And more than yung pag-ano nila dyan, mas gusto ta talaga na mag-input lang sila ng mag-input ng data na tama ang data kasi babalidaton man yan. Because ang pinaka-importante duman ay also tunay na data which is reliable and with integrity data kasi later on masasabi ta na kay puan iyan. Bako lang sa competition, kay puan iyan kang mga prospective investors. Kay puan iyan kang mga would-be private partners. Kasi we now have the Office of NATIA Puntang, so private public partnership center of the Philippines na kung saan duman yan ginagamit ini kang PPPC na kung saan para tigo-offer ini duman sa mga would-be private partners so that they can give you the LGU a solicited offer para mapunuan sa mga pagkukulang ng itong mga local government units. Actually, would-be investors or would-be partners are not really looking duman sa mga nag-top or sa mga may award. Kasi how are you going to do business duman na kung saan kumpleto na sinda? Okay. So ang paghahanap ninda digdi sa mga local government units na kung saan pwede sindang they can do business and invest in partnership with the local government units. So, sabi ko, more than the awards, mas importante na talagang mag-gather and masubmit ang data kang mga LGUs para digdi. Dahil sila magparano kang award. Mas ang anuan ninda na dapat matawan ninda kitamang data kita ini ang Department of Trade and Industry or the Competitiveness Bureau para mas ma-assess kang mga investors or the private partners, ma-assess kang mga researchers the academe, ang tamang kung anong gigibon. Also, the local government unit itself, kung tama ang data na pinasok nila digdi sa index, mas maaaraman nila kung ano ang mga pagkukulang paninda na tatawan nilang pansin through local legislations, through
planning sa mga programs nila para sa kanilang local government unit, Ma'am Bem. Mhm. So that is that one thing is the most important na ba aspeto sa pag-comply sa pag-submit Mhm. ng data digdi sa index na iyabutang CMCI. Kasi Mhm. may index yan, lalaw duman gabos na LGU, Mhm. anong mga data ang kepwa, based on the 5 pillars or the parameters in order to bahiling ang competitiveness ng bawat LGU. Mhm. Gusto sabihon mo, Sir Jo, kung tama so pagkakaintindi ko, ining data na ini na pigsasubmit kang LGU, importante ini ta, digdi nagbabase ining sa tuya mga would-be investors kung sa insinda pa malaog. Opo. So, it doesn't matter kung ikatap 1, dyan ang gusto ka mga investors maglaog. Bako Tama, palan. tama. Okay, So, okay. pagkukulang, kung nahiling din na sa infrastructure may pagkukulang, Okay. let's say nahiling ninda Mhm. na warang hospital duman sa local government unit, then would-be investors will make a voluntary offer sa mga LGUs regarding partnership or a joint venture para magkaigwa. Kasi dakulong pang mga ministrant functions of the state or the government, ang di pa natatawag ang mga certain local government units. Okay. Pero yun yung mga highly competitive na halos naitaunan ninda. So, ang pinakaano kayo, di naman yan makikipag-partner. Yung mga would-be investors, di naman makikipag-partner sa local government unit. Yung una duman, igwa na sindang public market. Okay. Igwa na sindang terminal. Like, araw kayo sa Legazpi, igwa sigurong private partnership with an investor. Kaya, well-managed naman ang ano dyan. Pagkatapos, like, ang market, pagkatapos, kuminsan yan ang mga local water utilities. Pag nahiling ninda duman na ining local government unit does not have that with respect to water utilities, then would-be partners can make a voluntary offer Okay. sa LGU. So, that is the importance of the data na bigano dyan. Kaya mas importante na talagang the local government unit should comply na may input the data needed para mas ma-assess ang competitiveness, not just because para makipag-compete with the other local government units. Bako sana dahil gusto tang magka-award or gusto kan sarong LGU magbako yan dapat ang pinaka-objective. Tama po. Oo, kasi kung halimbawa, sabi mo nga ni, kulang sinda sa infra, so itong mga would-be investors pwedeng mag-reach out sa inda Yes, para po. mag-offer. Ayan, para ma-address so kakulangan kang certain LGUs. Ano po? Okay. So, Sir Jo, ano nga ni, paano ba ini, Sir Jo, piga, ano ang apod ka ni, piga compute? Or paano ang pag-measure kang competitiveness kan sarong LGU depende sa, 'di ba, may 5 pillars, ano, paano ini piga measure? Sige po, Ma'am Bem. Magayon po itong put mo ito na kung paano nga talaga ini na ma-measure. Actually, ang kaisipan na ining CMCI, bako ining pang-Pilipinong kaisipan, kind of missed in the name of Michael Porter, ang nag-develop kaining framework on the cities and municipalities competitiveness index. It's not only the Philippines that uses this one. Nakulong ng nasyon ang nagagamit kay ning CMCI. And sinabi niya, dinipine dyan ni Michael Porter that competitiveness based on location and as essentially the productivity that companies located there can achieve. So, yung pigano niya, magayon ini. But then, pigi-enhance ini kang sa tuyang Competitiveness Bureau, buda kang iba-iba mang mga ekonomista. Pigi-enhance ini, pigbabago ini. That is why, sabi tabaga, so, paano pigsusukol? Before, igwang kitang 4 lang na Pillars. So, sabi ta nga ni, so sa government efficiency, economic activity, pagkatapos sa infrastructure, pagkatapos and just recently for 2021, the innovation pillar was added. Ngunyan, dakulan mga category po kayo ni Ma'am Bem sa mga indicator na ini. Lalong-lalo na sa economic dynamism, pigihiling digdi sa size of economy, so growth or so leap
kang from previous year kang local economy. Pagkatapos pigi-input man digdi sa mga active establishments in the locality or the business groups or business establishments registered in a particular locality. Pagkatapos yung safety compliant with respect to business. So employment generation na iling maniampik, may mga ano po yan, mga sa parameter duman sa system na developed by the Competitiveness Bureau. May lalog duman, as well as the cost of living, the local inflation rate, the cost of doing business, financial deepening, and productivity. Pagkatapos, even the presence of nihining mga like the Albay Chamber of Commerce and Industry or the Philippine-Chinese Business Community Associations, nakakalog po yan kung what are then the active organization na nakakapuntos man yan. But then sabi ko nga na yan, points does not matter. What matter most is the integrity of the data that the local government unit will input in the system. Kasi yan ang mas gusto kang mga would-be investors. Kasi baka pagkarag mo yan, di man talaga actually pagkatapos pag-validate ng mga local investors, wala man talaga yan. Problema lang. So baka madi-discourage lang ang ating mga investors dyan. So yan ang ano. Sa ano niya, sabi ta na with respect to economic dynamism, ito ang mga ilalaog po duman mampem. Then another pillar, na dati ng pillar bampo ini is the government efficiency. Ini mas gusto ini kang mga would-be investors. Ining government efficiency. Okay, now that you have the local government unit complies with the national directives with respect sa yung mga issuances ng mga DILG, like the law on ease of doing business, whether that particular local government unit is compliant with the directives sa ease of doing business, dapat nahiling yan, nakakalog yan. Kasi the establishment of the business and permit licensing office, which is required by the DILG because of the ease of doing business law. Pagkatapos compliance to the ARTA or the Citizens Charter. Importante yun sa inda. Duman yan sa government efficiency. Opo. Pagkatapos yung mga bagay na yun sa LGU, di man sila nagagastos sa ini. Kasi i-comply mo lang. Then the capacity of health services, iyan, medyo maano na. And capacity of school services. Diyan yun sa papasok sa government efficiency and recognition of performance. That is why the DILG may mga awards. Seal of good housekeeping, mga ganon. Ayun. So magkagay niyan, kung may mga award ka mo, pigihiling yan kang mga investors. So kumbaga, si LGU dapat documented ninda iyan ng mga na-receive nindang awards. Iyo yan ang isasabi ninda. Kasi mas important, with respect to this particular pillar, which is government efficiency, which you can say, ilalap mo yan, meaning there is good governance in that particular local government unit. Nakulang bagay ini sa investors kasi wala sa mga bureaucratic red tape, mayroong mga social protection talaga sa mga businesses. So local tax code ninda ay talagang mas napapatupad ninda ng maayos. Yung ang mas importante po dito, ma'am. That's why sabi ko, more than the contest or the competition itself between the other municipalities, mas makomply ta dapat ang pag-input kang tamang data digdi sa cities and municipalities competitiveness index. Kasi yun yung pagkatapos sa mga pillars na the way I look at it is ining government efficiency. So meaning, kung ilalamp mo ini, gustong sabihin, there is good local governance in that particular area. With that alone, medyo ganado na ang investor. Never mind na kulang pa sa infrastructure. Kasi duman sinda malaog. Kasi pupunuan ito kang mga private partners or would-be private partners. Then another pillar, Ma'am Bem, ay yung economic dynamism. Ano po? Economic dynamism. Okay. Ano naman yan? Pero dahil ni importante man. Ano ang tigasukol dyan, Sir Joe, sa economic dynamism? Local economy. Okay. So yun na nga nito, sabi ko, so
So, employment generation Okay. and safety compliant business na dapat igwa talaga sindang. So, sa mga occupational health and safety, kang mga business establishments there has been complied with. Pagkatapos, ining presence, nga mga presence ng mga groups or organizations na mga business groups. So, yun mga po. Then, sarupa po, ining infrastructure. So kung talagang wara kamo kay ni, wara pa kulang, never mind. Basta ang ilaw din do, so ikaw lang. Kung wara, never mind. Kasi yung talagang mas kay puwanta is the integrity of the data na ilalaog ninda dyan. So dapat, ang mga man ang paghahanap nila, pagsusukol nila is the basic infrastructure, roads, kung may ports, the availability of basic utilities like yung sa water, sabi ko Ma'am Bem, pagkatapos itong sa mga schools, kung may municipal health center sinda, nakakalog dapat yan. Mayroon ba silang local government investment code? Yan. Pagkatapos sa mga hotels nila, malawag man yan, or mga accommodation services, or the information technology capacity, kung meron ba talaga dyan yan, nandyan ba yung presence ng smart globe dito? Then malawag pa yan. Also with financial technology capacity, yaw ba dyan, iran bang mga ATM machines sigwa dyan? Okay. But then, kung wara yan ang sarong LGU, kasi dakol talagang LGU na wara pang mga ATM machines dyan, na presence kang ATM machines. Bako yan ang importante, mailog mo sa tamang data. Kasi sabi tabaga, bako man importante, more than the contest itself or the competition, mas gusto ta na mahiling so dapat na data para mas maihatag o maitauta or may tao kang gobyerno, buda kang private or would-be investors so tamang asistensya duman sa local certain government units. Local government unit. So Sir Jo, sana ma-appreciate kang sa tuyang mga local chief executives ining importansya kang pag-participate o pag-comply. Kaining mga documentary requirements na kinakaipuhan. Paglaog duman sa data na kaipuhan. Yes, Kasi gari baga Sir Jo, on the part of the Department of Trade and Industry, digdi sa mga regions and mga provinces, gari yaon man ang satuyang mga pag-encourage sa mga local government units na mag-comply para makamtan ma-achieve sa purpose. Pagkatapos mas matabangan may data kita or may basis kung ano talaga ang dapat ang itatabang duman sa mga local government units. Another one, Ma'am Bem, na pillar is the resiliency. So ini ang dumana pigihiling demand kung do you have does the LGU has an existing land use plan or disaster risk reduction plan. Pigihiling po yan, i-input ninda yan kung igwa. Kasi igwa naman may mga comprehensive land use plan naman or the local development plan ang mga LGU. I-input lang na po ito duman kung igwa sinda kasi it will add points also. Pagkatapos duman pag-aadalan man ninda ng mga investors kung magayon they can even also comment duman sa development plan sa based on studies, baka mas may mga na sabi tabaga may mga solicited advices, unsolicited advices, papasok po yan duman. Pagkatapos itong mga local risk assessments, so mga whether there has been established na mga prevention and mitigation plans with respect to disaster, yan dyan po sa resiliency pillar. Yan ang magayon. And the last ito pillar. The last pillar, bago. Which bago was yan. introduced just recently, in-applied sa 2021 competition, is the innovation pillar. Ini malaw gini kung ihilingo naman dyan kung igwa ka mong mga information and communication technologies plan. May mga naplano ka mo para mas mapakaray ang sa ease of doing business, na kung saan pwede ng online ang business name
ang permit and licensing registration or issuance of business permits. Mahiling dyan. Saro yan, Online payment facilities na kamo. And may mga LGUs na ngunyan na nagpapabayad sinda through GCash or through Land Bank. Ining pagbayad nila kang mga property taxes. So, dahil ng In fact, face-to-face. Masbate City, mayroon silang na-develop na kini. Pagkatapos, iba kasundang Actually, sa electronic permit and business licensing system, this has to be developed by the DICT. Medyo nga sa ease of doing business, nakakagduman, it has to be, tinawa na 3 years ang DICT to develop that system or itong tinatawag ng electronic permit and licensing electronic permit and business license system software. They need to develop because they pananadipisilan man ang DICT because understandable because each local government unit has its own local tax code na paiba-iba talaga ang system man talaga ka. They pa nila na uniform. Pero sabi nila, sa pinakasimple lang na system na applicable sa gabos na local government units ang gusto nilang ma-develop as of today. So, ngunyan, sarong pa sa economic, sa innovation pillar, Ma'am, is the intellectual property registration. Ang gusto sabihin kayo ni, sa mga sarong munisipyo, sisay ba ang may mga patented or registered businesses or patented na equipments na which are registered with the Intellectual Property Office. This is very important kasi lalong-lalo sa Department of Trade and Industry because we encourage our business enterprises to have their designs, their industrial designs, their trademarks or business mark or service marks be registered with the Intellectual Property Office. In fact, our office is spending for this one, lalong-lalo na duman sa mga micro businesses. My counterpart. Opo. So sabi ko naman sa DTI Masbate Provincial Office, our advice to our local MSMEs na piga-asista na once na ma-register iyan, please do inform your local government unit that your business trademark or service mark ay dapat ma-inform mo ang local government unit dyan. Kasi ilalaog nila yan duman, i-input na naman nila yan duman sa CMCI system. And it will add points duman. So meaning, gusto mong sabihin, nagpo-protect kita kang mga intellectual property Rights. Kang bawat duman sa sarong locality. So pigpo-protect talaga and pigtatabangan niyan kang munisipyo na ma-protect so right kay tong intellectual property owner. So right niya as intellectual property owner. So pigsusukol man digdi sa innovation yung internet capability, the basic internet service, so mga startup and innovation facilities like what we have put up na mga Fab Labs. So what we have put up na mga shared service facilities at saka mga new technologies being adopted by the local government unit. Bagong-bago po ini. So ibig sabihin nag-evolve Ma'am in mga pillars. Later on baka maano kasi one thing inis kaisipan ko lang. Baka masunod naman na pillar ay itong mga bagay na so katrangkiluhan kang mga tao duman sa lugar ninda. There can be a survey na, mas same gusto ka, how do you nag-enjoy? Kasi, peace and order, ano ba? Peace something. Mga retirees, even mga expat, mga halis sa ibang nasyon na nagre-retire pagkatapos gusto sa sarong lugar. Abo man duman sa Naga City, tabaka abo niya sa highly industrialized na lugar. Abo man kumbisa even our may mga local personalities baga Ma'am. Mas prefer. Mas prepared na. Like artista baga si Andy Egenman. Wow, yaon na siya naman sa ano nga nito? Sa Siargao. Sa Siargao. Bako man ito
bako man ito component city, bako man ano. Pero mas prepare na ninda duman na mag-stay. So eventually siguro, arog na kaya ng mga... So baka maabot ang oras, madugang man ang pillars na yan, isusurvey man kung kagusto kang mga tao mag-star o assign siya gurano siya kaugma duman sa lugar niya sa local government unit na baka ang kaugmahan talaga yaon duman sa mga lugar na ito bako man sa mga highly industrialized cities or sa highly urbanized na lugar. Baka igwa naman kitang award na most livable city. Dapat ba igwa kaya na nailingban po ako kaya pero di ko aram kung sa inito haling award or paano ang pag-measure man ka ito. Most livable city, most livable municipality. Ayan. Oo. So Sir Jo, na-discuss mo na sa mga pillars. Sir Jo, so 5 pillars na iyo ang pigbabasehan digdi sa Cities and Municipalities Competitiveness Index. Tama, Sir Jo? Yes, Oo. Itong 5 tayong pillars. 5 pillars, oo. Sabi talaga evolve baga kasi dati 4 na pillars Oo. na. Last year's basis na naging 5 na. Oo. Dagdag so innovation dahil nga ni ngunyan baga iyon na yan ang dapat na pinapag-innovate na kita. Maski yan sa tuyang mga MSMEs, di ba? Yaon na sinda duman sa talagang kaipuhan mag-innovate para makipag-compete sa among sa ibang mga MSMEs para maging competitive man sinda even outside the country so iyon na ito Sir Jo, so economic dynamism, government efficiency, resiliency, innovation, ano pa ito sa di ko na mention? Infra. Okay, so infra. So ito ang 5 pillars. Oo, okay. So Sir Jo, sabi mo kaya kasubag ko bako man importante itong competing for the award. Ang importante itong makapag-comply. Pero syempre on the other hand, igwa man na parang importance sa sarong LGU na ma-awardan digdi sa CMCNA. More than the award. Mas gusto ko na kang Department of Trade and Industry. Mas gusto ko na i-comply talaga ito kang mga local government units. Kasi dakulang tabang nga ito. May mga tabang itong dakula. Oo. So ano naman ang benepisyo kan sarong local government unit na naa-awardan digdi na nakaka-receive ki award digdi sa CMCI. Halimbawa, on the part of itong mga top-notchers, halimbawa, so overall most competitiveness, overall, ang top 1 among component cities, Naga City. Ang top 2, Legazpi City. Pareho yan taga Region 5. Region 5, Bicol. Ano ang magiging bintahe ninda? Siguro more than the pride. Ano pa, Sir Jo? More than the pride kay local leaders, local chief executives dahil gusto kong sabihin, may giniribot talaga sinda para lumangkaw sa competitiveness ninda. May sarong magayon pa manini kasi sabi ko na lalong-lalo na duman sa bako lang sa overall, duman sa government efficiency. Mas duman naghihiling ang mga investors or mga would-be private partners sa mga local investors. Pagkatapos mas kung kompleto magayon alangkaw sa ninda, then sabi tabaga learning pagkatapos ang development day nagdarapat nagpupundo. Dapat nagpapadagos. So, saro sa importansya kini mga pag-award or saro pa sa ining pag-input kini mga data member. It is a good diagnostic tool really to assess competitiveness. So, mahiling ta talaga na itong mga tao duman or the local leaders there are really trying to be competitive itong lugar ninda na talagang mas pigsasabot ninda itong mapakara itong lugar ninda. But then, sabi ko pag in-input mo duman, itong tama ang mga datang in-input diyaman, then, ang public and the local leaders itself
So mga, they themselves can identify areas for improvement. That is dahil sa magayon sa data, with integrity and realistic ang data, maano po duman na talagang mahiling ta, uy, digding suspetong ini, okay na kami. Pero digding suspetong ini, may pagkukulang pa kami. So, mas nahiling, mas na-identify nila so areas for improvement ninda. And also, it will provide insight in policy making and development planning. Yan ang pangaka-importante naman. Sabi ko, yun pinakaano sa public sector mismo. Kung nakukomply nila ini, mas nahiling mo ang sadir mo, nasasalming mo na maray kung ano ang kaipuan mo. Di palan ba ko ako, dapat palan may, ako, magay ng pakapumada ko. Gari salming mo yan, ining datang nailog mo. So, yan ang para mismo sa LGU mismo or sa public sector. And for the private sector, itong sabi tanganing pwede mag-invest dyan or maging partner sa LGU, the index can be a guide in kung saan niya saan mas maray na negosyo. Saan ka ipuput up in negosyo ini? Ano ang maray na negosyo? Ano mga pagkukulang duman? So, sa pag-decide nila kung anong maray na negosyo, kung saan mga negosyo, dako lang bagay ang index na ini. Dako lang bagay so data na makukuha ninda duman. Mahiling maninda na sa mga input na ito, ma-identify ninda kung ano ang kaipuhan ng mga negosyo digdi. Let's say for example, kung sa local governance, let's say kadaklan pa ng mga local water utilities, kadaklan. Bako sasabi ko gabos na kung saan if it is being managed by the local government unit itself, medyo they nila na ma-manage, they nila na anong maray. Kasi pag unagaro kang mga tao, libre ang tubig. Pag unagaro kang mga tao, dapat nga talaga naman libre yan kang munisipyo. Kasi basic. Basic necessity yan. But then, kung nahiling nilang dipisilon man sa hindi talagang ma-manage yan, they can enter into a private public partnership na kung saan mas ma-manage, mas masisingil yan, mas mapapadalaga na maayos. Base, basta't adalan lang nila. Yun. Para naman sa pag-put up ki terminal, na kung saan baka they need na ma-manage, it could be very disorderly. Na kung saan baka pag nahiling na day man sa na ma-manage other business enterprises na baka would be enterprise seekers na baka ma-discourage lugod kasi bakong maayo support, bakong maayo sa terminal na kung saan very important ang transport sa economic activity. So kung pwede mapag-adalan niyan kang mga would-be private partners na kung saan na kung sinda mas mamamaneho ni Dayan ng maray at mag-generate mas na mardakol na income para sa munisipyo. And also it can generate employment definitely. So yan ang pinakaano man na kang sa private sector, hilingon talaga nila based sa data yan. And for the academe naman, then definitely, the database, since yung mga na-input ninda will be na-correlate yun na it will now be a database to further research para man giraray sa development. So talagang kinakaipuhan ining maray dapat na mag-comply ang satuyang mga local government units. Yun po, Ma'am Bem, po. Sabi ko, sabi tabaga kasubag mo pa na, di ka mo mag-hadit na di kaming laban dyan. Dahil po, bako iniralabanan. Ang pinakaano kay ni, mas matatabangan taan sa tuyang mga munisipyo, mas matatabangan taan sa tuyang mga constituent. Kung ma-input ta ining needed na data digdi para ma-assess ta kung anong dapat na tamang talaga, anong mga dapat na maragibuhon sa lugar na yan para maging competitive, maging ma-develop ta na maging competitive na lugar. Ayan ang pinaka magayon dyan talaga na dapat i-consider
na kang mga satuyang mga local chief executives ining pag-comply digdi sa index, ano, Sir Jo. Opo. Okay, nabanggit mo kasubago, Sir Jo, day ko na ano kasubago, so pag-abot sa mga pillars baga, igwaman sindang mga pig tawan ke distinction, pig recognize per pillar, ano. Opo. Sa government efficiency palan, Sir Jo, ang top 6 Legazpi among the component cities. So nakuha kang Legazpi so top 6. Duma naman sa first to second class municipality, ang nakalaog Pulangi, top 5. Oho. So pag-abot naman sa economic dynamism, Sir Jo, among component cities, top 3 ang Legazpi, top 6 naman ang Naga Sa economic sa dynamism. economic dynamism. Sa infrastructure, top 1 ang Legazpi, top 2 naman ang Naga. So, ining duwa talagang ini, ang Legazpi buda ang Naga. Dahil talaga ini nawawara duman sa top pag-abot digdi sa mga pillars na ini. Pirmi sindayaon. Kaya pag-abot duman sa overall, sindaman giraray. Pero top 1 na Sunaga. Top 1 na Sunaga. Siguro duman sa innovation, pagkatapos sabi mo sa government efficiency, mas alangkaw sa Legazpi. Pagkatapos sa economic dynamism, mas alangkaw sa Legazpi. Sa innovation, sa Sir Jo, innovation, it could be top 1 ang Naga. Top 3 ang Legazpi. Top 5 ang Iriga. Po. Pag-abot sa resiliency, ang top 2 Naga, top 8 Iriga, dahil si Legazpi Sa resiliency. sa resiliency. Kaya siguro, nag-top 1 talaga ini si Naga. Tapos, Sir Jo, ang pinaka magayon pala na nagkaigwa ki award digdi sa Tuya, sa Region 5, si Paracale. Yan po. Most improved LGU. Ano naman daining most improved LGU? Siya ang top 1. Kasi, so previous pala, Sir Jo, kang 2020, ano siya? Nasa 604th ang ranking niya. Sabi tabaga, ang mga munisipyo, ang total number is 1,487. So 600. So, sa 604th siya. Opo. Oo, dati. Ngunyan, 58 siya. Ang Paracale. So, 546 notches ang tinaas niya. Kaya siya ang most improved Tama po ito. LGU. Magayon man po ito, Ma'am Bem, na kinonsider by the Competitiveness Bureau. Maski kay ito pa, sabi ko na yan. Sabi ko dapat ang awarding lang is not actually the most or most ano. Ang pinakaano ko kamo, dapat sulit ng So, score lift. niya. Yeah, iyo ini. Yan ang Most mas gusto improved. ng award din. Meaning, because of the sa taon na ini, dakul na ginibuhan ang local government unit with respect sa competitiveness kang sayang lugar or mga hakbangin or mga paagi or pamamaraan para mas tumaas yung ranking niya. So mas magayon na award ito. Magayunon nga ni talaga ining Paracale, ano? Hamak mo 546 notches from 604th to 58. Tapos, igwa pa man, Sir Jo, na nakasabay sa top pag-abot sa economic dynamism under the first to second class municipality, ang Daet, top 3. Top 3. Sa first to second, economic dynamism. Sa ano naman, Sir Jo, sa infra, among the fifth to sixth class municipality, nakalaog naman ang Bato, Catanduanes. Magayon mo. Top 9 siya. Kaya iyo iniso mga nagkaigwa ki recognition during the CMCI awarding. Naginibongon niya na 2022 pero su basis kang 2021. Ano, Sir Jo? So, magayon po, tama ito, Ma'am Bem. Sabi ko kaya, but sabi ko, sa daing award, bako po yan, sabi ko, pang segunda sa ang award na yan. Ang pinakamagayon ay makumplayan ta na mainot. Kasi, pag-input po kayo ni Ma'am Bem, it's not mandatory on the part of the local government unit. Yes. The Competitiveness Bureau, with this program, just encourages pagkatapos, sa pag-encourage tayo dapat talaga, araw kayo ng mga programa mo niyan, Ma'am Bem, na mas may paliwanag ta kung nga ta dapat ma-encourage nila. Na bako talaga sa award kasi baka ang isipon nila iba. So napaliwanag ta na that it is not being categorized na
duman ka mo, makikumpit ka mo, duman ka mo, support class, makikumpit sa first class. Bako, it has been categorized na support class, ang makakaano niya lang is the third class. So fifth class and sixth class sarong category man, first and second sarong category, so province sarong category, so city, so component and highly in component city. So talagang pigano taman yan, tanganing pigano taman so fairness, pagkatapos mas pipaliwanag ta na bako mas importante sa pagiging panggana, ang mas importante sa pag-input kan tama na data, so that the data of the CMCI of the Competitiveness Bureau is really that reliable na kung saan may integrity, mas makakatabang. Ang sabi ko baga dyan, Ma'am Bem, gariman sa na yan, kung halimbawa nag-input ka dyan na sala, although subject for validation man talaga yan, kasi pag nag-input ka dyan, sabi kang nurse, Dok ngaya 140 over 110 so blood pressure, when in pakpalan 200 na over 160. It won't do any. Sana sudita. Naman ito makakatabang. Mas lalong mapaparo siya. Sabi talaga, diagnostic tool yan. At so tama talaga. Kung paguna mo sa pag-input mo ka itong data na baka paguna mo makatabang ito sa imo para magkaigwa ka ki-award, bako lugod. Dahil lugod ma-address. So dapat i-address dyan sa imong lokalidad. Ano, Sir Jo? Ano yung man ang magdita naman kita. Ano nang makulog mo? Pero ini man sa nanging sa wala, ito pala pati sa tubig yung makulog man. So, very important so integrity kan data. Oo. Kaya dahil dapat mag-utik, dahil dapat pagdoktoran. So, ano talagang yun dyan? Input mo. I-input Kaysa, mo. importante may data na tama. Oo. Maraot man na ka, may data, may lalaw ka kuta, pero di mo linaog. So, paano mo ma-diagnose man? So, dapat talaga i-comply ini. Although sabi tangani, it's not mandatory on the part of the local government units, but then we encourage local government units na ilaog ang mga datang kaypuhan para mas makatabang ini sa inda, sa mga legislators ninda, sa mga policy planners ninda, makatabang ini man sa mga would-be investors, makatabang man ini sa mga mag-aadal pa kang mga datang ini na mas definitely ang pag nag-research, it's always for the development, pagkatapos makakatabang talaga ini sa komunidad. So sana, Sir Jo, ma-appreciate ini kang LGU, kang sa tuyang mga local chief executives, ang importansya ka ining pag-comply, pag-input kang mga hinahagad na data digdi sa index sa Cities Municipalities Competitiveness Index. Para ulit-ulit ni Sir Jo kasubaago na bako ang pinaka-importante, bako importante so award. Ang importante so itong pag-comply tanganing kung ano man ang sa indong mga gaps, mga kakulangan sa laog kang sa indong munisipyo, ma-address iyan. So maybe eventually pag talagang consistent na ang sa indong paglaog kan tamang data, matatabangan ka mo, magkaka-award ka mo in the future. Just recently, Ma'am Bem, so activity by the BDD, the regional BDD, yung sa Ideal. So, investments na para sa Bicol na aramta naman baga. So, activity ta na para makatabang sa mga investors. And we invited the Public-Private Partnership Center of the Philippines na kung saan even that particular office of the government ang pinaka ano nilang basis talaga ining CMCI. Pagkatapos kasi aram na ninda yan kung anong then may mga contacts na sinda sa mga mga willing to be a private partner of local government units. And they can assist the local government unit. Kung ano sana po the Department of Trade and Industry Regional Office 5 through the Business Development Division have invited the local economic investment promotion officer of each local municipality. Kasi meron ng directive or circular ang DILG
na dapat meron na silang designated na iapod na ng Leipo? LAPO. Yan po, May LAPO. may bago na ngunyan. Lady ko, dahil ko Oh, naman lady po. Ano na ito? Lady ko. Hindi ko na ano Development? dati siya. Development? Oo, officer. so local economic and investment development Officer. promotions officer, lady po. Opo. Oh, yan. Yan dapat ikaw. Pagkatapos, and we're happy na about more than 50% man kang mga local government units Represented. here in the Bicol region has been represented in that particular activity. Mhm. Actually, 4 parts na activity ito na through the auspices din ni Sir Boots Castro siya ang nagparagim kini. Last year pa baga po ito na last October Gari ano 2021. yan may mga Opo. tranches. And the third session is all about the customer relations naman para sa mga investors. Pagkatapos just recently natapos pa lang kang Wednesday itong mga so that the lectures, discussions given by the PPPC or the Private Public Partnership Center of the Philippines na kung saan sabi nila there is really a need for local government units to situate na makalaog itong mga datang ito didigay sa iapuntang CMC index or CMCI or the Cities and Municipalities Competitiveness Index para mas matabangan nindayan makahanapan kay mga partners. Pagkatapos the assistance provided by this particular office ay kadakol inot pwede ka mong mag-invite sa kainda para itong matrain din sa capability training or seminars that can be conducted sa mga local government units para sa magiging tao itong mga lady po na mga para mas ma-capacitate sinda with respect to the different programs of the government with respect to investment promotions ng mga local government units. Kasi under the Mandanas ruling, medyo worry man talaga din kasi under the Mandanas ruling, and based on the local government code of the Philippines, saro ini sa mga functions na talagang dapat napigtatrabaho ng mga local government units in investment promotions activities. Nasa LGU. Kaya nga naggagawa tayo ng mga program na to address this one kasi for so long the Department of Trade and Industry has been handling this for the local government unit. So, nagpapanataw kitang trainings para duman sa mga lady po, dati mga lay po, lady po. Para ma-address iming mga bagay na ini. Eventually, because of the devolution transition plan of the Department of Trade and Industry, this will be devolved to the local government units. But then the DTI, through the BOI or the Board of Investments, at saka itong PPC, although I'm not sure if it is under the DTI, itong PPPC. Under the Office of the President. Unlike the BOI, which is under the Department of Trade and Industry, they are always ready and on call, na ready to give a helping hand to the local government units with respect to this activity which is investment promotion. Ayan, okay. So, iyan ang mga kaganapan, Sir Jo, sa Tuya in partnership sa mga local government units para matabangan sinda ever since nga ni Sir Jo, kita talaga ang nag-assist sa pagpreparar ninda kang mga local investment codes, di ba? Kita ka ito ang mga nag-assist narumduman ko. So technical assistance provided by the department. Dapat mag-come up sinda ki updated na local investment and incentive ko or mga ganun. Tama po. I-incorporate naman ninda yan duman sa development plan ninda, duman sa local tax code ninda kasi like the one giving mga tax holidays sa mga sa bagong businesses na new to that particular na local government unit. May mga araw po kaya member. And dakulaon pong bagay itong ang discretion pa dyan kang local government unit because duman sa tigtawtang autonomy duman sa local government. Iyo, tama yan, Sir Jo. Okay. So, sa mga nakaantabay pa po sa Tuya, ngunyan, digdi sa usapang consumer at negosyo, kung igwa pa po kamong maihapot,
Baka po pwede mi pamasimbag, igwapang natatadang 2 minuto. 2 minutos na sana bago kita magpaaram. So kung may mga ihapot ka mo, yaon po kita free po ang sa tuyang text line 0999-883-1471 0999-883-1471. Kung may mga nagdadangog po ng mga taga local government units, no, kung gusto po nindang mahiling so mga rankings, no, kung saan sinda how they fare duman sa CMCI, yaon po available iyan sa website. I-type lang po nindo ang CMCI, maruluwas na po yan dyan duman. Maski i-google lang po nindo, mahiling po nindo kung saan po kamo ano sa ranking nindo sa mga pillars na nabanggit ni Sir Jo Casubago. Ano, Sir Jo? Para ay gwasin ng idea. Oo, 'di ba? Kung hain sinda duman sa government efficiency, sa resiliency, sa innovation, sa economic dynamism, buda sa infra. Oo. Sasabi tabaga mambem, diagnostic tool nila. Yes, para mas oo. maano pang sa pagplano giraray ninda for the for the future, anong mga kepuan na ipnuan, anong dapat mga gibuhon para mas mapalangkaw pa yung mga serbisyong iaptod dapat sa mga constituent. Taang LGU baga nagpi-prepare man sinda ki supigapod nindang ano nga na ito? So, ano nga ito? Executive Executive and Legislative Agenda. Correct. So, siguro, i-incorporate ninda duman itong mga nahiling ninda kung sa sinda kulang pa. Nadago po ito kay Manoy. Ela. So, yan po, pwede nindang i-consider ito, 'di ba? Sa pag-propose ninda ki mga programs ninda, sa pag-implement ninda ka itong plano ninda, magayunon itong tabang. Ano, tama, Sir Jo? Tama po, Ma'am Pem. Yan. Okay. So, Sir Jo, siguro dai naman ki mga kahaputan, mga paradangog ta sa ngunya na aga sa usapang consumer at negosyo. Hagadan ta ka na po kan sa imong final message sa tuyang mga para sa tuyang mga paradangog, siguro specifically sa tuyang mga partners sa local government, no, manunungod digdi po sa CMCI. Okay. Thank you, Ma'am Bem. Sa mga lagi na ninyo po, lalong-lalong sa mga local government units, sabi ko bagay ini, more than the award, may importansya man ang award, pero mas gusto, mas makakatabang kung ma-encourage mi kamo na ilaw nindo ang mga data duman sa mga pillars na pigahagat kay ning CMCI or the Cities and Municipalities Competitiveness Index. We've put up trainings, nagta-train kami kay ni every year para sa indo kung sa mga staff nindo kung paano ang how to operate the system, kasi online naman po ang registration or inputting of data kay ni online, can be done online. Pagkatapos, sabi ko sa mas bate mas kidaay kung may yaw permi ang helping hand kang focal person mi para makatabang sa local government unit. Dapat ang communication is unhampered between the local government unit and the DTI with respect to this particular program of the Competitiveness Bureau of the Department of Trade and Industry, kasi we viewed it na mas dakulang bagay ini na makakatabang para sa satuya or satuya pati man bakula sa tuyang nasyon, kung hindi in particular duman sa mga constituentes dito. Ayan, okay. So, dakulaon na salamat tabi, Sir Jo, sa pagtaokan sa imong oras digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Sana nakatabang ito naman sa satuyang mga local government units na mainganyar sinda mag-comply ka itong pag-input kang data duman sa CMCI para man sana ini sa development kang lambang local government unit. So, sa Giraray, ini po ang sa indong kaiba sa radyo, si Bem Romano Birango. Maray na udto po sa indong gabos. Salamat sa pag-antabay. Sa masunod po Giraray na Biyernes, mag-iiribanan po Giraray kita sa siling na oras sa Usapang Consumer at Negosyo kang DTI Regional Office 5. Salamat! Maray na udto.
Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Tay! Unang sahod ko ngayon! Aba, shot muna tayo. Tamang-tama, may